Hello everyone! Today we will bake cheesecake brownies. In a large mixing bowl, stir natin together ang granulated sugar, brown sugar, and butter. You can check the description box below for the exact measurement of our ingredients. Kayang-kaya niyong gawin ang recipe na to kahit wala kayong stand mixer. Now we can add in our room temperature eggs. Reminder lang, huwag nating kalimutan i-preheat ang ating mga oven habang gumagawa tayo ng ating mixtures. Make sure na well blended ang ating eggs sa ating mixture. Kung gumagamit naman kayo ng stand mixer, don't forget to scrape the sides of the bowl. Yan, sige lang, scrape, para humalo siya sa ating mixture. Ngayon naman, add na natin ang ating vanilla. Next is our unsweetened cocoa powder. Gamitan lang natin siya ng spatula ngayon. Inadd ko lang yung natirang cocoa powder. Isunod na natin ang ating salt at all-purpose flour. Hinaan lang natin ang speed ng ating stand mixer para hindi siya magkalat-kalat at matapon. Hintayin lang natin matapos ang ating flour na mag-mix sa ating mixture. Then ready na tayo for spreading it to our pan. Ayan na siya. In-spread ko lang siya gamit ang spatula. Now, we are ready to make our cheesecake layer. Kailangan natin dito ang room temperature na cream cheese. Habang binablend natin ang ating cream cheese, pwede na natin isabay ang ating room temperature eggs. Next, add na natin ang ating powdered sugar. Pwede niyo siyang dagdagan ng sugar.
Depende pa rin sa sugar level na gusto nyo. So, it's up to you guys. Then again, our vanilla. Ngayon naman, hintayin na lang natin siyang mag-blend ng maayos. At ready na ang ating cheesecake layer. Oh yeah! Spread na natin ang ating cheesecake layer. Ayan, simutin pa natin ang ating cream cheese. Ika nga nila, every drop counts. Depende na sa inyo kung gusto nyo pa siyang lagyan ng design on top. Bake it for 35 to 40 minutes with temperature 163 degrees Celsius. Tada! Pasado na sa toothpick test ang ating fudgy cheesecake brownies. It's sticky man time!